Lunyan, uyan sa inyong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyakamu sa Kabikulan, kaining dumalilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ang sakong dagang dinubuan, makawini-wini, digdi sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabagay. Ang Bicolana, dahi maapi sa kagayunan. Duman po sa Ahoy! alibyo, Kumusta? maski daing pa Sabado na naman, adi. mi ang hayag. Madali unsa naan bulan. Kung sisay sa indo Oktubre na. ang nasa sakitan, Namamarong naan lumuman sa samut Pasko. umayan. Al Armario po, reporting for duty. Digdi po sa programa Kanako Bicol. Sa pinya Urogmahan Karantan, Asin Tarabangan. Original na titulo yan. sa salukang naga, Siyempre, Anako Bicol Party List. Pinapanginutan po yan inda Congressman Saldico. bulan Ang founder po Kanako Bicol Party List. Yaon dyan si Congressman Attorney Jill Bungalon. Sadit ka pa man, nagkarawat kita, ning kudut-kudutan, pinudot And siyempre, si former Congressman Pido Garbin Jr. simba Ayaw, permiman katabang kanduatang kongresista ay luhayama. sa pag-follow up kan mga proyekto asing programa Kanako Bicol. Bako lang po yan sa Bicol Region, kundi nationwide. Ang kudut na mataro, Dahil nationwide ang coverage kan Kongreso. Dakulao na marayan papel kan sa tuyang mga representante Kanako Bicol. Lalo si Congressman Saldico na ipon chairman kan Committee on Appropriation. And si Congressman Jill siya ang vice chairman lulusan kan majority, ano, Ate Sally. kapong tunay sa inman ako pa So yan po, di kamusta man mga pag-iriba dyan sa Sorsogon, kumaharayo na sa OKFM Sorsogon. In charge niya sa programa si Paring Rex Bulima. Kamusta ka mo dyan, Paring Rex? sa mata ko. Sa Daet, magandang umaga sa inyo dyan sa Daet, Cam Norte area. Sina Raymond San Fernando at mga kasama natin dyan. Bukan isa ron Siyempre dyan sa Camarines area, Eriga City. iniso Nakahook up man ang radyo natin. probinsya Sina Joey Sarcia yaon ang bulkan and mga pag-iriba. ngayon Of course, ang DCGB na may ipuan sa tuyang ay main studio. And WGB-FM dyan sa Tabaco, 1st District. Kamusta ka mo dyan? Ibang pang probinsya kan Bicol, Masbate, Catanduanes. Sana ayos lang kita. Kayan, daiba
Taon-taon tabi, may mga bisita man kita digdi. With Ate Sally. Pero inutunta, baka makasingit kita sa schedule ni former Congressman Pido Garbin. Tay, may mga gusto kitang iapot kay former Congressman. Madahas Nakulong pati ang nag-aabang kan mga pahayag pero hindi kong Pido. Adi, maski siya ako magduman, siya ang pigarapot Ate Sally. Ano na kaya? sa'y pada Ano niya ako? Kaya ako ka nagpapara komenta. Mas maray ng Nagusita ang sa tuyang Didal na ulo ano ini source of information. Sa samuyan Ang newsmaker mismo, yan magtaram. Adipisil baga. Adipisil. Ayunon Balang Basta ang aram ko, may tulod ang bumba na maputok, nagputok na susaro. Saro pa sa nangayong putok, biyong nang nagtaranta sa iba. Pagkatinda Biyong nang nagrally-rally. Madaraman sa rally. Madaraman sa pangadji. Bigla ang nagilibo ko Legality ang nalaban dyan. Kung Kaya mas maray nang masabutan ta sa tuyang newsmaker. sisa kong pagpinsan Kaya lang, susarong bomba sana ni apot ko. Sa duwa. Dahil malawot naman sa duwa. So, Naman ko baka makasingit kita, no? Tanda na. Abangan tayan. Abangan tayan ta. May initial info na baka makasingit kita sa mga schedule ni former Congressman Pido. Ano? Nagisigan ayuda kan mga dyan sa barangay. Ako Bicol. Matindi. Mga solar traffic street lights naman ang saro sa mga project. And siyempre duman sa Kongreso gari priority ninda so mga building para sa health centers, mga issue ta manungod sa salud. Iyo ang priority ka na ko Bicol. Dapat talagang tawan taki atensyon, ano? At yan, may mga bisita kita, garo mga beautician ining mga bisita mo, bisita ta Ate Sally, ano? Mga beauties talaga. May kuan, may mga bulaw-bulaw digdi ang buhok. Anapod kan sa mga parabulang gold wings. dadaig Mga parabulang. Nahirap Yaw na si Congressman. Salamat, kasama kita magkataon tabi, Congressman, Pido Garbin Jr. tabi. Kong, good morning po. Long time no see. Good morning Al. Aha, And sa gabot sa nag-aantabay aha, ang sa tuyang programa Ako Bicol aha. na contain sa simulcast yan, no? Opo, Bicol wide and nationwide. Oho. And global, Global, oo. maski sa Ukraine. Yes, sa Nakatawag Ukraine, kita. ano kita naman. Of course, Oh, ang sa tuyang mga representante, Congressman Salde, Congressman Gil, and yours truly. Yaw na dyan si Ate Sally. yaw na tabi, Congressman. And na-miss me ka, no? Aloy kitang day nagirilingan. Kumusta na tabi ang sa imong lakaw-lakaw? I think nasa Manila kang kunyan. Ramo, Al, na-busy kita sa Metro Manila, kasabay ita si Kong Saldi, as in si Congressman Jill, sa rason na kasagsagan kang budget hearing, budget deliberation, Oho. and we are assisting Kong Saldi, and of course, the Office of the Speaker, tanganing mapasilitar ang mga bagay-bagay patungkol sa budget deliberations. And ang mag-ugmang bareta dahil kang Merkules, we are on time through the able leadership of Congressman Saldico bilang chairman kang appropriation na approved na topic on third and final reading itong House Bill 488 na kung sain nakapalaman itong 4 trillion baka sala ko
4 trillion o 5 trillion? Aha. 5 trillion, 246 billion na pondo for 2023. Ayun. And yan, sa marhay na liderato kan sa tuyang speaker, asin man ang chairmanship, no less than Congressman Saldico, who were able to push and fully defended the budget of the national government, as well as all the agencies of our government. So, on time, natapos halos 2 bulan. Opo. Kasagsagan talagang tuto kita duman, minapon alas 8, minatapos banggi. And talagang nahiling ang kaigusan kan sa tuyang chairman as in dedikasyon na matawan ki atensyon ang lambang nagkakanigong budget kan lambang ahensya kan sa tuyang gobyerno as in matugunan man sa pangangaipo kan lambang sektor kan sa tuyang syudad. And lalong-lalo na Aha. di sa Bicol region siyempre. Kumbaga ika ang kusinero alangan man Di ka mauringan. day ka mauringan o naubusan ka kisira. Opo. Oho. So 5 trillion tabi Congressman and approved budget for next year. So siyempre dakulang irasman iyan lalong-lalo na po digdi sa Bicol region. So ano po ang mga priority programs and projects na naalokaran kan budget na yan for Bicol region? Well, siyempre, the biggest bulk of allocation, pinakadakulang budget, iyo ang departamento kang sa tuyang edukasyon. Opo. Sa rason na iyan mandato kan sa tuyang konstitusyon na dapat tawan, pinakadakulang budget ang edukasyon departamento. Mhm. Because we believe that education is the best weapon to fight poverty. And it's really changed lives. And that's why we need more funds for the constructions of classrooms. Talangan man Mhm. magpara klase sa irarong kang mangga. Yan, magpara-module na sana. Oo. Oo. So, ayan ang pinagtutukan kang Committee on Appropriation to build more classrooms. Mhm. Lalong-lalo na sa mga 4th and 5th class municipalities na sagkod mo niyan, grabe ang kakulangan kay classroom. Siring man Mhm. sa mga syudad na kung saan padakula ang populasyon, talagang we need to build more classrooms. Oho. And iyan ang dadarahon kaining budget na ini sa Lambang Riyon. Siring man digdi sa Rihon Bicol. Kasabay naman dyan. Mhm. So pag-hire kay kadagdagan ng mga teachers asin mga pasilidades na kung saan makakatabang sa pag-adal, pagklase kan sa tuyang mga ka-estudyante. Araw kang internet and then mga wifi gadgets for the students tabi. Yes, ako tabi personal naniniwala na dapat talagang tawang priority ning sa education, Congressman, dahil makairak tabi ang mga estudyante. Imagine mo alas 6 na aga pigobligar na ang mga aki na magklase sagod alas 6 banggi dahil nga ni sa sa volume kan mga estudyante na dahil na-accommodar dahil sa kakulangin ng mga classrooms, Congressman. Well, the reason we have 2 or 3 shifts, kumbaga by shifting bagayan Oho. dahil nga ni sa kakulangan kang classrooms. But if we can build more classrooms sufficient enough na ma-accommodar ang enrollees kan lambang eskwelahan, and then siguro makakapag-eskwela sinda sa normal na oras. And di nga ni Siligaspi, I know for a fact na di ko lang aram kung digdi sa Kabangan kasi may shifting man dyan sa Kabangan, di ba? Haros ka busman. Oo. Galos gabos, tama ka. So, another challenge is, aside from building more classroom, is really the buildable space. Opo. So, tutuktukan kang classrooms na kung saan padiit naman na padiit o minsan wala na nga ning lote ang mga eskwelahan. And kaya nga ning unyan, ang design baga ka mga classrooms is high-rise na. Pataas, oo. Pataas na. Mhm. Para makatipid sa mga buildable space na pangangiipot talaga kang lambang school campus sa mga eskwelahan. Okay. So this is the biggest share of budget allocation for the proposed
General Appropriation Bill for 2023. Now, masunod dyan, so Department of Public Works and Highways. Ang Department of Transportation and Railways, yun man ang nakakuha sa pinakadakulang increase ki-budget na kung saan ang satuyang pangaturugan na Bicol Express padagos manggiraray na pupursigi kaining BBM administration na may padagos, in fact may pondo manggiraray. And of course for the financing nag-back out baga itong China, then we'll look for other financing tanganing may padagos. PPP project sabi ni Al. So of course the Department of Health. Speaking of Department of Health, Al, Opo. tupig nasambit ko baga sa ibo, na kung sa ingunyan ko tangal daw, we're supposed to have a groundbreaking ceremony dyan sa BRTTH. And ang nakatalaan ko tang i-groundbreak itong 10-story 10-story? 10-story hospital building that can accommodate hundreds of beds of patients. And ang area kay ni Al, kada floor may area 1,500 floor area. Oho, nakulaon. Oo. Kwenta kung sampurong eskalon o di ang floor area minaabot sa 3.5 hectares. Grabe, 3.5 hectares pataas. Oo. Pataas. Oo. Grabe. Okay. Takulang bagay tabi ni Congressman makakatabang diyan sa BRTTH aramtaman public knowledge yan ang BRTTH talagang crowded na sa mga pasyente tabi kong. Well, tama ka dyan, and talaga rin sa pinag maniugot, as in pinagtutukan kang chairman kang appropriation, si Congressman Saldico, na makaagan kipondo, tanganing by next year magpuna ang konstruksyon, kan sa pinakamoderno, maserbi sa pagtao, ki pasilidaded for medical purpose, sa tuya mga nagtiterios na mga pasyente. And this will solve or at least augment the medical capacity kang BRTTH na saro o Angel, naputol si Kong. Naputol tabi. Ayan, pigataram tabi ni ikapaliwanag ni Congressman former Congressman Pido, iyon ayuda po na mapapaduman sa BRTTH. Imagine tutugdukan pa lang dyan in 10-story building, alangkawon. At least matabangan lamang na mabawas-bawasan ang pagka-crowded dyan kan mga pasyente sa BRTTH. Kong, tabi? Well, tama ka, Al. We all know na dyan sa BRTTH, kulang na talaga ang lugar o daga sa pagpag-construir kay additional hospital rooms. And therefore, ang sabi ni Congressman Saldico, pahalang kawuna sana tangani makatipid sa mga buildable space na kung saan pangangaipot talaga dyan sa BRTTH compound. Considering that BRTTH is one of the biggest, in fact the biggest regional hospital in the Bicol region, and at the same time specialty hospital also, talagang ini ang saro sa pangangaipo as in kaypohan na i-construir. And siguro sa maabot na before the end of the month, madadagos su groundbreaking ceremony dyan, and mahiling ta ang design kainin. And of course, Dr. Laborar, the head of the hospital chief, can explain further kung ano pa ang mga nakapalaman di Al. Opo. Okay, so dahil approve na po ang budget na yan, siyempre may epekto man ini sa mga ayuda tabi, Congressman, na pwedeng mapaduman sa tuyang mga kabarangay for next year na, di ba? Sa next year na po tabi, Congressman, ano po ang mga ayuda na pigilao man tang mapapaduman sa mga kabarangay tadigdi sa Bicol Region? Well, not for next year, Al. Let me discuss also to you. Siyempre, yaon su ayuda na dagos-dagos sa
mga kaakian ta. We call it educational assistance. From high school, senior high school to college students, those who are financially disadvantaged but academically deserving students. Pinagtataawan. And sa kanya na taon, gwapa yan. Let's just wait for Kong Salden, Kong Jill for the identification and distribution. Medical assistance. Let me announce, Al, Opo. na other than the public hospital, government hospital na kung sino padagos kitang nagtatao. So, kunyan baga, sa mga nagkaka-confine sa private hospitals, nakakapag-avail man through our AHICS. AHEX, oho. AHICS na ito at minaagi ito sa pondo na kung saan tinag-alokar ang Ako Bicol Party List na nakadeposito sa DSWD. Opo. Alagad, Al, for this year, Ako Bicol Party List and the Department of Health Region 5 will sign a MOA, a Memorandum of Agreement, with other private hospitals tanganing mas mapadali ang pagproseso sa mga medical bills kan sa tuyang mga indigent patients. And let me enumerate, Al. Opo. Yaon ang Albay Doctors, na kung saan alukaran ki dakulang pondo man para sa tuyang mga indigent patients. Yaon ang UST Hospital, yaon ang Tanchuling Hospital, Yung mga private, oo. yaon ang ACE Medical Center, Opo. yaon ang Esteves Memorial Hospital, Daraga Doctors, Jaime Berces Memorial Hospital, sa Tabaco siguro ini, and Cope Memorial Hospital sa Taihi, Tabaco. Tuma naman sa Masbate, itong Masbate Doctors Hospital. Tuma naman sa Catanduanes, Immaculate Sacred Heart Hospital. Sa Daet, the Daet Doctors Hospital. And then sa Naga, itong Mother Seton Hospital. Digdi naman sa Naga City, itong NICC Doctors Hospital. And then sa Sorsogon, itong Sorsogon Medical Mission Group of Hospital. So, pinagigibo ini kang Ako Bicol Party List, ni lalong-lalo na si Congressman Saldico, tanganing mapadali ang pagproseso asin pag-avail kang medical assistance to indigent patients and then nasinda madipisilan sa pagproseso. Kasi minsan, Al, Opo. sa pagpoproseso kang sa tuyang AHICS in order to give medical assistance duman sa mga naka-confine sa private hospital, may tulos na kakalwas on the day na dapat i-discharge na sinda dahil sa kahalabaan kampila sa DSWD, it will take another day bago sinda nakalwas. Nadagdagan pa sa bill. And that's why pinagmaot na kang Ako Bicol Party List na magkaigwa na kimowa sa mga private hospital. So duman na mismo ipoproseso kang may MOA na private hospital, may proseso tulos. So medical assistance na itatao duman sa mga din pambayad sa hospital. So Yun. yan ano. Malinaw. Education, Okay. Very clear. Oho. medical assistance, programa sa agrikultura, sin sa mga parasira. Of course, livelihood trainings and programs aron kang sa TESDA. Yaon dyan so livelihood assistance grant pagtao ki kapital duman sa mga saradayon na negosyo. Yaon man dyan, Al, itong tupad na Tupad. padagos sa pinagigibot. Sagod yan. Ngunyan na si Mana. More than 2,000 ang sa tuyang beneficiaries and padagos lang yan. Kung sasaro-saroon tayo ni, baka maubos ang oras ng sa imong programa. Alaga, Dal, Anyway, oo. we can expect that there will be more ayudas para sa lambang sektor na vulnerable as yun nangangaipo. And we can rely on the sustainability kang programa kang Ako Bicol Party List because they nagpabaya ang duwatang representante, the chairman of the Committee on Appropriation, Congressman Saldico, asin si Congressman Jill Bungalon, inasigurar na sufisyente asin mas dakula pang pondo
ang maabot sa 2023, sabi Al, para sa mga kababayan Bicolano. Siyempre, yaong pirme man ang sa imong suporta asin tabang sa tuyang duwang kongresista kanako Bicol. And finally, Sidekick na nakita, Al. Sidekick. Sidekick, pero nakulaon ang tabang mo tabi ko. Ang aram ko, ikaan, ano dyan, taga-follow up kan mga projects and programs na yan kanako Bicol. Anyway, tabi kong, final na hapot ko lang. Tamas kasi na magduman, may nag-aapot, ano na daaso sa imo tabing protest sa Legazpi Sa City. tuyang protest, ang katotohanan kayan, dinismiss na sa indang dininay sa indang motion to dismiss. Mhm. Ano gusto sabihin? Ma-proceed na, Al. Ang bilangan. So recount. Okay. Uh-huh. So yan ang katotohanan. But considering na yaong pa sa nakita sa stage na, it will take time. Oho. So sabi ko nga ni isa sa tuyang mga suportadores, let's just wait. And the proper time will come na mataram ang Commission on Election na kung saan sa pagbilang ng balota maluwas so tunay na katotohanan, Al. So let's just wait. Let's be patient. Ang importante, ang sa indong lingkod, si Pido Garbin, kasabay ang duwang mahigos na representante kang Bicol, padagos na magsiserbi sa tuyang mga constituentes sa Rion Bicol, bako na sa panahon kang election, but whole year round, Al. Mhm. Okay. Congressman, thank you so much. Ingat po. Salamat, Al, and Marinal daw. Opo, Marinal Databe, and thank you sa tuyang former Congressman Pido Garbin Jr. Tabe. At least nakakuha mga first-hand information tungkol digdi sa sa mga update dyan sa Pigigibo kanako Bicol Party List. Nag-abot sa oras na alas 9:02 na. Abanti na kita. John, paki-check tabi kaning computer ta nag-error and nagluwas dyan sa screen. Anyway, tabi, Ate Sally, kumusta? Good morning, Tito Al. Good morning din po sa gabos sa mga nag-aantabay po sa Ako Bicol program. Ayan, nadawag na si Kong Pido. Grabe, hitik talaga sa grabe talagang trabaho. Dakulo na informasyon. Dakulo kang ibabalita sa for Pangsarong simana na. Pangsarong simana. Everyday may ibabalita ka talaga. Yeah. Yan ang sa tuyang mga congressman. Gusto ko kaya, sinda mismo nagtataram. Correct. Tsaka diba, Tito Al, talagang dahil mo ikakasupog talaga, Tito Al, talagang nagtatrabaho. Si Kong Saldi, si Kong Jill, si Kong Pido. Oo, maski dahil na siya sa pwesto, sidekicks na siya. Pagkaro Batman forever, baga Yes, na yaon si Kong Pido talaga na nagtatabang sa tuyang mga congressman. Talagang magayunan magdangog kang mga tigigiribo nila sa Congress. Nailing mo man baga, Tito Al, sa mga post po baga kang mga deliberation ni na Congressman Saldi and Kong Jill and this. Yaon naman si Kong Pido na hiling mi sa mga pictures talaga sa mga accomplishments. frontliners in Talaga naman. Oo. Talagang orgulyo kan Bicol. yes, very proud na yaon kita sa Ako Bicol Party List na itong mga pinagpipitagan tang mga boss talagang nagtatrabaho. So ayan, speaking of nagtatrabaho, uni pa parte pa ini kang trabaho ta. Ini ang kan sakripisyo kan Ako Bicol and sakripisyo kan mga benepisyaryo. Yes, opo. Ini tabang sa kabuhayan. Taigwa kitang mga bisita. Hali pa sa arara yung lugar. Ipakilala mo, ipamidbid ka. From Victory and from San Roque. Ararayo baga Victory Village, Legazpi San City. Roque. San Roque, Legazpi City. Ano yung baga, Tito Alta? May dagat. Ayan. Sige, Yan, pamidbid sinda ta. part, sinda kang programa ng Ako Bicol sa tabang sa kabuhayan. Mga scholar na graduate sa TESDA, itong mga hairdressing. Ipapakilala ko po. Hairdressing. Oo. So, mga beauticians. mga sila beautician. talaga. Ay, mailing mo naman sa itsura nindo Sabi ko nga, talaga. kasubago, nahiling ko pa sa nasubok nindang doa. Nagbubulaw-bulaw mga punta yan ka para bulang gold wing. Talaga naman, sa manok mo talaga. Gold wings. Hindi ka pa naga nakaka-move on sa manok ni Ate Mel. Mga gold wings. So, ayan. Sa kasubunay ni Sumunay ni Ate Mel. Ate Mel, Oo. na paborito niya. Yung
Tigkaputan niya pala itong... Oo, mainit-init pa. Sinta rin, mga mainit-init, painit ito, Al. sige na, tumigil Oo, ka. yaon po digdi si Josephine Hilario, asin si Bonifacio Estepon. Pero, ara po doon mo siyang ibang pangalan, ha? Anong Sila ibang na lang pangalan? Si Ma'am Josephine, apo doon mo po siya. Pakigamit natin. Ma'am Josephine, apo doon mo po siya. Midwid mo ba itong dancer sa Sex Bomb? Six Ma'am. Si Jopay. Jopay. Ayan. Ang palayaw niya, Jopay. Jopay, ayan. Ini man, midwid mo man. Six, bam. Spaghetting pababa, spaghetting pata. Alamon mo man kung ano man ang apo digdi kay Bonifacio. Ang Bonifacio, pag aldaw. Pag ano, pagbanggi, ano ang apo Ay, niya? ka na, dali. Ayun, microphone. Pag agawin doon, microphone na. Yes, ano po, Bonnie. Sabi. Oo, Boni, pagbanggi. Pagmanggi, Pag aldaw, pag-aldaw. Bonifacio. Iano mo sa iya kung ano ang boses niya pag-aldaw, tas boses Sige niya daw, sige daw. pag-manggi. Ano ang... Sige, Sige nga, Bonnie. Bonnie. Ay, yun na yung microphone mo. Bonifacio. Sige na, dali. Aldaw, kita mo yan ha, aldaw. Sige, ganito. Mga bate. Ano natin, ayusin natin. Bonnie, batiin mo yung mga mga kababayan, mga fans mo sa boses na pang Bonnie. Tapos mamaya naman, batiin mo ulit sila ay sa boses na pang Bonifacio. Ayun. Sige Bonnie, nga. Bonnie. Bonifacio muna. Sige, Bonifacio. Aldaw, kita mo yan, Bonifacio. Alda, Bonifacio. Bonifacio. Okay, marhay na pagkaaga sa gabos na paraan tabay kang DCGV and sa kuyang mga Wow. kaklase sa Ivgit Academy Hairdresser NC2. Marhay na aga. Save gate. Opo, Ivgate. Katrabaho siya sa Save gate. Scholar. Nag-ano siya Scholar. ng hairdressing. Ayun. Ivgate Academy. Okay. Ayan. Diba, nakulao ng boses niya. Bonifacio talaga. Sige na nga, yung sampang Bonnie na lang. Bonnie. Pang Bonnie. So yan, good morning everyone. Good morning Tito Ann sa mga staff ng DCGV. Sa mga classmate ko nagiling po ngayon sa live si Ma'am Girlie, si Kyle Orozco, and then yung love ni sa ko yung kata ni Ate Love. Jopay, si SK Kagawad Edmond Bolaños. Wow. Ayun. Ano, Tito, alang masasabi mo? Ano mas gusto Wala mong bang boses niya? Sa Bonnie na lang. Kung Bonifacio, gari, mas dakula pa sa busis ko. Nadaog ka. Yun, mas magayon man ang pag Bonnie. Bonnie, may arte. May arte. Tas, very parang dahil makabari ki kamuting kahoy. Bonnie. Okay. Si ano alam ko naman? na. Si Alam ko Ma'am na. Jopay naman. Si Jopay na. Si Jopay. Pabatiwan mo na si Jopay. Pabati na muna. Pag aldaw, Jopay pala, no? Wala man siya. Wala man ibang boses. Wala naman, wala. Josephine ang first name niya, Jopay, alas Opo, Jopay. Jopay. Jopay, okay. Good morning, Jopay. Good morning po, Tito Al, at sa lahat po nang nakikinig sa DZGB po. And of course po sa Ako Bicol. Good morning po sa inyo lahat po. Ayun, nag-healing da si Love mo, Love. sabi ni Ayaw po. Bonnie. Nasa ano po siya ngayon? Nasa work po siya. Hello, Agum po kaya ako. Edmond Bolaños. Naon po siya ngayon sa Pepper Lunch, Japanese restaurant ng SM. Anong Legazpi pangalan City. niya? Edmond Bolaños po. Edmond, pag nagit ka ng apod mo. Dos. Dos. Bakit po dos? Kambal po kaya Sinda. Si Uno yung isa. Siya naman po si Dos. Ay, ang cute naman. Pag nagit ka ba? Dos! Dos. Dos por dos. Dos por dos. Bakdulanta ka dyan. Ayan, okay. Pareho sindang beautician. So, paano ka mo parehas. naka-avail kang pagiging beautician? O paano ka-ukod maging beautician? Ako po, dati na po ako nag-work sa Evgate Salon. Na-assign lang po ako sa Salon de Estudiante, Ligao branch po. Ayun. And then po, nung matagal na po ako doon, nagkaroon din po ako ng sarili kong salon po. Ayun. Pero nakasadiri well-trained ka po na. ako sa Evgate. Evgate. Opo. Ayun. Tapos ngunyan po, naraman ko na igwa pong pa-training po ang Ako Bicol. Nag-contact po ako sa Evgate Academy. Nag-training po ako sa Ayun. Laupuki.
Halos 3 months, more than 3 months. Nadagdagan 3 months din Opo, pala yan. More than 3 months. Actually, more than 3 months hairdressing. po, nag-community service na rin po kami noon. Kumbaga na-formalize so Opo. talent mo. Mas lalo pong nadagdagan Nadagdagan so sa knowledge mo. Mas Ayun. maraming na ano po, na Oo. naging ano po kami sa mga kaalaman pa pong ibang. Pero sabi mo hairdressing. nagkaigwa kang sa Diring Salon? Apo. Oo. Nung nag-pandemic po, nag-close po ako. Ngunyan po, sa close. Arong mismo, may mini salon po ako. Wow, very good. Street house. At least na ka nag-arkila. Yes po. Sa Harong na mismo. Opo. Sa San Roque. Opo. Purok Ayun, size po. Purok size. Ayun ang parte. Hindi sa may... Digdin Purok na. Hindi sa may sentro. welcome po. Arani sa may welcome. Oh, ayan. At least- Okay. At Ang least Baldami man po, digdi, out sa luwasan po, kang Piñaranda Police Station. Yo. Di at least may idea sa mga pwedeng maging customer mo pa ano. So, anapon sa na si Joe Pai. Apo. Bistaduhong ka naman dyan sa Bipit lugar man na po ang yan. mga Hilario sa San Roque. Ayun, Hilario. Hilario. Saan kang lahi? Ano mo si Dr. Ante? Ay, ano may po, relatives mo po Relatives, siya. Dr. Rodi Tapos Ante. kadaklan po ang Bacalao, Hilario sa yan, Ligaw yan. po. Hilario. Tagaligaw. Tagaligaw po talaga ang Hilario. Ayun, Hilario. Si Kuyan, si Jong. Ano mo si Jong? Si Joe Villario. Kamag-anak niya rin. So, nagatamli? Kamag-anak niya pa. Ayun. Ayan, si Bonnie. Ikaw naman, Bonnie, ano naman yung ano paano mo? ka man Naka-intra. naka-avail ka na Mm. test the course na nito ako Bicol paano ka man na Bali, avail? ako po makeup freelance makeup artist and then freelance hairdresser na po ako dati pa since 2015. Mhm. And then nakapag-abil po ako kay ning kurso kang hairdressing dahil po sa samuyang presidente kang organization sa Legazpi, yung Berry Sangre LGBT QI++ organization. And then sa tabang din po ni Congressman Alfredo Pido Garbin. Aram mo ate sali ining LGBT Q. So grupo ninda very active sinda sa mga Opo. programa Active talaga sinda. very active. Kan naramdaman ko kanso may parada digdi ba ka? So ibalong kay to. Imagine mo, grabe talaga sinda. Full force. Siyempre. From Pulangi to Tiwi. Nagburutwa. Ani, nakuluno na niya ako ang lahi. Oo. Ito, organized talaga mo, Yes po, organized po. Oo. Kada municipality ko po sarong organization na Oh. Maganda, very organized sila. Tapos, nagtatabangan. Siyang master nila. Sino yung pinaka-president? Federation po. Yun ang federation president. Albay. Ay ngunyan, di ko lang aram kung nabaguan. Ang alam ko si Ma'am Torogesa. Okay. Ayun. So, Albay Gayon yan. Bicol. Gayon Gayon Bicol. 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 Meaning, pwede ka mo mag-recruit ng mga members from Apo. other Actually, provinces. kada municipality, go po kami kay mga organization na nakaset, and then sa barangay din. Kung may pagbababa na po sa kada barangay din yung organization. Kaya madali pagbaba. Apo. Pag the moment na may slot ang Ako Bicol na binaba sa nila organization, madali sila nakatap. Kaya marami silang nag-avail. Mga ilan po kayo nag-avail? Ano po, yung part ng LGBT po, po kami? 11. 11. And then ngunyan po Oh. nadagdagan na naman po kasi po hairdressing po sa SM, hilot massage, saka housekeeping. Siguro kung bibilangon po mga more than 100 din po. Wow, talagang din. Tapos nakulang tabang sa Oo, LGBTQ para sa community. din nila. Oo. Imagine mo yan. So, naman sa grupo ninyo, interesado mo. Interesado naman talaga siya. Kasi hindi mo ba natatanong, si Tito Al, dati siyang man. federasyon. Dati man ang federasyon. Oo, lang siya, nagbago. Nagbago lang ako. Oo. Kunwari. Pero may mga LGBT ba na dahil pa man member ka ng organization? Oo. Oo. Paano pag anong qualification? Dapat sigurado mong members. Baka peke. Oo. Malalaman nyo din ba na nagpepeke, ganun? Ano po, day po kaya kami nagbabase kung sa iroon niya. I or see. kung paano siya the way mag-talk. Mhm. Tigara mismo sa iya.
kung ano siya, party siya kang LG. Kasi bagang mga lalaki, straight guy na Oo. Yes. malambot mag-iro, pero straight sindan. Oo. Pwede na mga straight na makembot, mag-walk. So much better na mag-alis sa ngimot ninda na sinda part po kang LG. Ayun. Ikaw po, ano ka, ang officer ka sa organization? Ano po, sa barangay po kang Victory, ako po yung namayo po kang So ikaw bali ang president sa Apo, Victory. Ah, Oh, Victory chapter. Kung ano sa Victory, ilan Sing kayo? sa Victory, sing sa Victory. 20, Victory 27. North. North. 28. Oh, si 28. Kapitan ba ka member? Barkada ko si Kapitan. Sunto ko na ko ni Kapitan. Tito Ala, mag-ready ka na dyan. Tago-tago ka na. Tony. Masusuntok ka talaga. Ilan man kayo Barkada dyan? ni Tony. Ilan man ka mong member sa O Victory? yung wala pa ako Oh. 27 na ano. 27. So, yan lang yung declared. Pero meron pa naman na hindi talaga nagme-member. Okay. Pero Ganun wala pa na talaga. bagay. Pero malaki yung 27, di ba? Malaking bagay. Tapos, ano naman po yung mga ginagawa ninyo? Ano po, kang pandemic, nagkago po kami clean up drive. Kaya kasabay mi din po yung children organization po. Nagano kami na clean up drive po kami sa bilog na 28. Tapos, ngayon po magkakago po kami Clean up drive uli. kasabay din po yung LGBT clean up drive. Kailan kayo mag-clean up drive? This coming October po, ma'am. Kasi sabay mi po kaya siya sa Linggo ng Kabataan yung activity kang SK. Mga kailan po yan? Mitig set ming date sana, ma'am, is October 21. Clean up drive. 21. October 21. Friday. Alam mo kasi pag dumadaan baga kami dyan sa may port, nakita mo dyan yung mga basura, baka pwedeng matanggal baga yan? Di ba yan matatanggal? Pwede Oo. yan. Actually, madam, mapagalon kasi siya, Ali. Pag tilinigan mo siya, Maano na naman. Pag nagbaha, Iyon na pag naman. nagbaha, mabulos na naman dyan sa area na yan. Maanon sa mata baga na ang daming basura talaga. Tapos, tourist destination Oo, ba? tourist Boulevard. destination ka tapos ang dumi-dumi. Oo. Ano na ang dapat natin gawin dyan? Tituan? Disiplina kaya ang tao Oo. yan. Dahil Kaya madang lang, disiplina galing ang din tao. ata yan sa ibang lugar. Dyan sa Oo. dyan sa Daraga, Albay. Minabulos din sa Dapdap, sa Iyo. Victory. Yan ang Slow yan, di na talaga yan maalis. Maski anong kaka-clean up drive mo, Oo. mas dakol kaya subagla. Yes. Oo. Oo. Siguro dapat ito yung information drive sa mga na wag tayong magtapon kasi talagang nakaka-apekto talaga siya. Sipin mo siya, tourist spots bagay yan na. Tapos, Part na yan dyan. Tapos makikita mo, puro basura. maabot so foreigner so dirty. Oo, kakaya baga. Kasi Nakasusupog ka din. Oo, tayo baga. Apektado tayo niyan. So maganda yan na project mo. Sana matap mo si Ako Bicol. Kasi Oo, isa yan sa Ako mga Bicol. ginagawa na Ako Bicol tabang sa Yes. kapalibutan. So anyway, Bonnie, i-encourage natin itong mga fans mo, especially dyan sa Victory and sa other municipality ng Albay, kung paano sila maka-avail ng parehas mo, mag-hairdressing. Ayan. May share taman. May share. share So, naman. sa mga gusto po na mag-avail kang kursong hairdressing NC2, pwede po kamo makipag-ugnayan sa Evgate Academy, sa Ako Bicol Party List. May mga may mga page po sinda pwede po kayo mag-direct na mag-message or mag-visit po sa mga opisina po ninda. Yung Evgate Academy po located po sa Botnot, Legazpi City, sa third floor po kang Tile Dipat, and then yung Ako Bicol Party List po located po sa Embarcadero de Legazpi, or pwede din po kamo message din po sa kuyang FB, Bonnie Litades Tipona, or you can call and text me sa number ko po. Yung number ko 092665-28623. Ayun. Okay. Si Jupay naman. Oo, Si ikaw Jopay. naman po, Jopay. Yes Jopay. po, sa gabus po mana kaparas ko man na solo parent na gusto man po makaukod kay araw kay ni hairdressing po, pwede po kamo mag-inquire po sa Evgate Academy, and then of course sa Ako Bicol po. Sa mga page po ninda, pwede nyo i-visit yung mga page ninda
para po, pwede po kamo duman mag-apot po kung saan po pwede mag-enroll ng about sa training po ng hairdressing po. Nalibong ako, solo parent si Jopay, pero may... Oh, ipaliwanag mo nga, Jopay, para dahil na malibong si Tito Al. Sige nga. Solo parent po ako sa pito kong aki. Ganyan po, may agum na po ako yan. Ayun. Direct clear na. Oo, very clear na. Si Kuya, si Bonnie. Bako man siya solo parent. Ano, may boyfriend ka man? Boyfriend. Bonnie? Dali nga. Sorry mo man. Yes, my boyfriend po. Oh, my Ayun. boyfriend. Pirang years naman ang relasyon ninyo. Mag 1 year pa lang po this coming Wow. October 25. Oh, wow! October 25! Pero ano, Oo, talagang- lapit na. Parehong lalaki or Yes, ano? by straight po. Straight. no? Straight. Paano mo man na... Hindi ko maintindihan. Tito Al, dahil mo na pag-aputon, taiyan na yan. Ang pag-ibig baga, bulag. Aram mo ako, may barkada man ako. Apa. 16 years sinda. Oo, tapos. Ang boyfriend niya, professional pati. Imagine mo, 16 years na. 16 years. Oh, 16 Pareha years. sila? Siguro mo yan na, hindi kung diretso pa sa relasyon. Parehas. Parehas. Hindi ko, anong sekreto na, Sige nga, tanungin na, anong bang nararamdaman? Anong bang ano? Sige nga, kasi curious talaga. Curious talaga kami. Sige nga. 1 year pa lang. Sige na, sabihin mo. 1 year pa lang. Hindi, ano yung nararamdaman? Ano yung Satisfaction Oo, mo sige na nga. may Hindi boyfriend namin ka. mapaliwanag. Same din pa ako, di ko na mapaliwanag kung ano yung... Basta na lang nagabot sa point na nagilingan kami tapos nagkaminuotan na din po. Parang ganun din kasi parehas din ng babae at lalaki na pag Opo. nagkita kayo tapos nagkagustuhan kayo, yung parang everyday siya nasa isip mo tapos gusto mo siya kasama. Ganun din yung nararamdaman nila. Wala masaya namang siya. pagkakaiba. Ang pagkakaiba lang, they are both parehas kayo ng same sex, 'di ba? Kaya lang, syempre iba-iba Sa man tayo puso mo, iba. sa puso mo, iba man yung tinitibok-tibok. 'Di ba? Mga ganun. Kaya Tito Al, wala naman tayong magagawa yan kasi dito sa ngayon, sa panahon ngayon, accepted na din naman siya ng society natin. Kaya lang iba-iba din yung pananaw natin base sa pananampalataya natin. So, we should respect na lang each other kung ano man yung pwede nararamdaman. magpakasal. Bawal pa. Kasi Bawal man po sa yan. lokan Pilipinas. Bawal, wala, hindi man siya inaalaw ng batas natin na magpakasal ang same sex, 'di ba? Oo. Pero tanggap ng society natin yung mga ganitong relasyon. Pero nasa sa atin din bilang tao kung paano natin siya itanggapin or paano natin siya i-handle. Kanya-kanya din naman tayo ng mga paniniwala. Pero bilib ako sa mga talent din ano? Yes, di mo man matatawaran ang mga talent nila kasi Talented talaga, sila ay kumbaga talagang nakaka-contribute sila sa Creative ekonomiya. pati sila. Oo naman, di man magagawa natin basta-basta yung creativeness ng mga katulad ng mga LGBTQ nating mga kababayan. Kasi talaga, tapos alam mo sila kung magmahal talaga sila, todo buhos. Diba? Bongacious. Oo, ibibigay ang lahat. So yung kinikita mo, binibigay mo dun kay Si siya ang boyfriend nagbibigay ko, sa'yo. Di ko masabing iba siya sa sa na lalaki. Iba ka! Ano lang, hindi, nag-live-in na ba kayo together or? Hindi man kami live-in pa. Iba Nagka-class pa ka kasi siya. sa Okay. Ano lang, ang date lang kayo, mga ganun-ganun. Pag may mga free time kami may kasi ako, may sadira akong sari-sari store pag minsan niya man siya dumas. Ayun. Talaga may sari-sari store man pala. Aside from meron kang parang sa beauty parlor. Nakulang racket may na sari-sari. Ni Bonnie. Kay Puan talaga Very good. Sige. Thank you, Bonnie. Ang galing naman ni Si Bonnie. Madam Jopay. Imagine mo, 7 ang anak niya. aki. Oo. Paano nakakatabang nakuha mong talent or additional knowledge through ako Bicol sa pamilya tabi Jopay. Imagine mo, 7? Dracula na, mga aki mo? Apo. Ayun. Almost po ako 22 years na po ako sa buho.
22 years sa serbisyo. Opo, sa service. Veterana na. Veteranan. Mga aki ko po, tinuruan ko man po. Ayun. May tarataw po sinda sa buhok. At least naglulubos May mo aki rin. pa akong lalaki, dataw maggupit. May nagaduruman man po, nagapagupit sa iya. Natibay man ano. The best to. Talaga. Saludo ako kay Jopay. Tapos, ano yung madiskarte sa buhay. Hindi siya Madiskarte. yung tipo ng tamili iniwan, 'di ba? Yung kami na yan. Manganga ka na sa nganga. nga tapos maibi-ibi. Pero siya, 'di ba? Nga. Ano tingnan mo naman, di mo makikita na ano siya na iniwan. Pero ngayon may pag-ibig Beauty siya, pa. beautiful pati, Nagiging diba? strong po talaga ako dahil kay Lord at sa Yes. agong ko po ngunya. Yan. Sobra po. Tama yan. Inspirasyon mo talaga si Lord. Si Lord. Oo. Kami pong doang magagom, puro kay Lord. Dapat. Oo, manayan. Dapat lang. Oo. Yan ang Kaya sekreto dapat, dyan. yan ang mga dapat na ano natin na nagtatao ka mong inspirasyon sa mga nagdadangog, sa mga ano na, Yup. na mawala ng pag-asa, di ba? May ano kita may Ako Bicol Party List na yaon dyan handang magtabang, magtao ki mga pa-trainings para maging hanap buhay, di ba? Arog kang mga, yan na hairdressing, Tito Yung Ang. plano mo na magtugdok giraray ki Igo po akong beauty plano po salon. gilay na magtugdok gilayin po sa ano. Di Hindi agad po ka sa giraray sentro. ki. Naghanap po kami. Kami, so kaiba mi po sa hairdressing. So iba po duman. Gusto mag-share-share nga ni po kami. Naghanap po kaming pwesto. Yan. Tapos Agad ka so iba mi po mag-iayuda sa na ano, Ako na iba Bicol, mi oh. ka-classmate na medyo maluya pa po baga na dahil mga baguan po kay Sinda sa araw po kayo ni tuturuan mi po kukuhaon mi manggilayon po siya Sinda para po magkaigwa man po na ano Maganda yan kasi pagkabuhay parang po. bubuhin niyo yung grupo Opo. ninyo. Maganda yan. Tapos po yung iba nandun na rin po sa ano sa F-gate sa Sorsogon po doon po sila ma-assign. Maganda. Oo. Para at least sure na yung trabaho, ta sure na mayroon na kayong ano kasi Income. oo, maganda yung ano niyo, samahan ninyo. The best. Share po Oo. kami. Very good. Yan Good ang luck. nagkukuhatang Oo. adal digdi sa pag-interview na Ate Sally. Opo. Si Bonnie. Si Bonnie. Turuan mo kami magbaile ni Sally. Bakit sa tingin mo kay Bonnie matibay magbaile? Kanaklan sa inda. Talaga Bonnie, Kanaklan nagbabaile talent ka? Dancer. Ay, wow! Sayang pwede man siguro. kami, Jopay. Ay talaga, dance. Sayang Tito Al, pwede tayo sana sample na mag-dance. Alam minsan pangarap ko din na magkaigwa kitang mga dance showdown baga Tito Al. Bako lang mga singing contest. Yes, So mga arog ni na Jopay na yung 'di ba? Pwede kami makasample kahit dito lang sa upuan na. Giling-giling. Yung mga nanonood sa Giling-giling. Oo, giling-giling. Kantahan mo Tito Al. Tugtog na. Tugtugan mo daw Junior. Dancer pa ako Jun. Tugtugan mo nga kahit konti lang. Ito. Oo. Suusong mo niyan, Jo. So, paro-paro G. Paro-paro. Giling-giling. Paro-paro G. Sige nga, aluyin man ini talaga si Jun. Mata. Binibisi si Jo. Naglaman si Jo. Hindi, konti lang na para makita natin, di ba? Habang nagugupit, nagabayli-bayli. Paano na itsura ka? Pag nagugupit ka, tapos di ba bayli-bayli ka, sigsag na siguro. Nagkakanta, Habang sigsag na siguro sa ano niya. Habang nag-extra kita, mabayli. Mabayli, oo. Iyo. Mabayli ka mo. Dati pa lang po kamo dancer talaga. Ayos Ano man ang mga sinasayaw niyo? Lahat naman po na. Lahat. So, cha-cha. meron. Yung salsa, rumba, mga ganon. Ayan. Sige daw. So, Tito Ala, ilin mo naman. Bako lang. Gusto ko mailisa sa sa... Hindi ako tao. Hindi ako marunong magpahingi. Kasi ikaw na lang, Tito Al. Si Angel, matibayan kaya? Si Angel, talaga. Go, Angel! Di ba? Sige, ready? Ayan, di ba, Tito Al? Hindi lang naggugupit, habang naggugupit, nagbabayli ang satuyang mga, mga yes talaga, mga matitibay talaga. Thank Di ba, you. Tito Al? Bako? Sa susunod Tito Al talaga dapat si Ma'am Brenda ibalik ninyo yung every Saturday ata ito meron kayong So, mabaraylihan baga. Sa FM yun. Okay. Wala Yung na ito. showdown. Showdown, dance showdown para Showdown, para uli kayo.
nag-intra ka? Hindi po baga sa si GB, Sophie, kay Sophie Ayala. Sa Radit pa po kami. Nag-intra ka. Nagbay... Sa tugang ko, mga dancer din po, nag-intra po, pero may nanggagana. Di ba? Karantahan. Tapos Doon baralihan. sa Baraylihan. Oo. Ayun. Nakakamiss naman. Ay, sana Ayun. ta. Mabalik yan, mga arugana. Maganda baga. Programa. Meron na kamong, may TV baga Tita kamo. ang Oo. Ang cute. Anyway, thank Anyway, you. ano na tayo? Oras na para tayo magpaalam. So, last Salamat. ano na lang? Jopay and Bonnie, magayon nun ang naisir nindong Ano na lang natin storya. sila, Tito Al, last mensahe para sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Ako Bicol po, salamat po sa suporta na tinonindo po sa Muya, especially din po sa F-Gate Academy at sa lahat po namin na trainer na si Ma'am Beverly Perez, Sir Ronel Lutino, Ma'am Jen Florante, and of course kay Ma'am Elizabeth Talavera Tan. Sobrang pasasalamat po namin sa inyong lahat. Kay Sir Ikaw Tan pa po pala. Sobra-sobra po. God bless you all po. Ayun. Thank you so So, yung much, Jopay. Si And Bonnie. si Bonnie naman. So, yes po, sorry. Salamat po sa Evite Academy, sa TESDA, sa Ako Bicol Party List, and then sa Gabos na staff, kay Congressman Elsaldi Esco, Congressman Attorney Hil Bongalon, and then Attorney Alfredo Pido Garbin. Dakulaunon pong salamat sa suporta na itinapunin para sa Muya. God bless and more power. Thank you so much, Ayun. Bonnie. Oo. Ate So, ang Sally. ganda ng kanilang mga mensahe sa ating mga congressman. Oo naman. Oo. And also, thank you din sa time na ang aga nila gumising, Tito Al. Kasi di ba, pa kami kay, Papa Rod, Ali kami alas Rod, 7. So, oo. maaga talaga, nakakaantok. Pero, tingnan mo na, nauna pa nga sila sa akin. Oo. Kanina, na-late ako. At least nakapasyar ka mo digdi sa Oo. Muya. Kapasyar Kasi tapos- ka mo, dahil ka mong madara. Malate pa sa manok Parang mo. dahil pa sa manok. Sa manok na pula niya. Gusto mga nag-araba. Oo. Kaya, ayan. So, thank you so much. Sinulaling ka mo sa kinaabahan. Oo, nakita ka mo sa pagbarayli Miller, nindo. yung family. Oo. Sa Broke. Di ako Wala maka- yung family ka. Dahil kung mabati, so iba dyan ta, mahina yung Oh, si internet ko Kongani yan. pala, si 137, nagpapabati, si Tano Nayala. Oh, nakulo, actually, nakulo. Oo, so gabos sa mga nagdadawag, di mi man po mabanggit. Salamat. Mga 80 kayo din yung text. Dahil ko na, Dahil mo na mabasa. Sa kaya susunod na lang. So anyway, thank you so much po sa gabos ng mga nag-antabay po sa Ako Bicol program, sa tuyang mga bisita kay Ma'am Jopay, kay Bonnie na talagang nagdigdi para makapag-inspire sa mga paradangog ta, sa mga nagsusuporta po sa Ako Bicol Party List. So magpapaaram na po kami in behalf of... Pasalamatan taman sa mga pag-iriba. Ay, of course, kay June Napolis, kay Angel Richard. Luxin, Angel Lasala, si Richard. Yung mga nandyan sa technical, kung aram ninyo na, sino yung nag-aayos kang sa tuyang mga magagandang digdi Signal, camera, signal, ayan. Thank you so much sa suporta. Uy, belated happy birthday kay Ma'am Brenda. Ay, opo. Kapon. Belated happy birthday, Ma'am Brenda Luxin. Ayan. Birthday ni Ma'am. Nabasa ko sa Facebook. Okay. And, kumusain ko din yung mga Ako Bicol staff, yung ating mga Selda. Selda 1, ang warden si Ate Chi Barrios, si Ate Mel, at si Jinjin, si Rose, si Jean Rose. Sa Selda 2 dito, ako ang warden, si Eda, si Eda. Condolence, Eds, kasi namatay yung kanyang lola kahapon. Oh. 96 years old na, Tito Al. Oh, 96. Opo, 96. Tapos, si Marian, Ate Bago, si Tito Maxwell Kides, Si Max, si Ramira Bahoy, si Lionel Rivero, si Kong Lee, Si Kong Kong Lee Lee. Gid, Congressman for District of Albay, Lee si Gid. Batman, Kong Lee. Ayos ka ba? Kung ligid. Congressman Lee. Sige mo na naman ang ulok. Kung ligid. Si Bonnie man, may Bonnie din kami. si Bonnie, yung security guard. Tapos, sino pa doon? Baka may nakalimutan ako, Tito Al. Si Bonnie. Si Dr. LB. Si Chuk Bonnie, Redor. Sa tula-tula. Oo, sige. At si Tita Si Elms. Bonnie, Apin. Oh, Bonnie. si
Si Diba? Dr. LB sa Ah. Malasakit Center sa BRTTH, si mga taga-action ko. Oh, si Lolo Buning. Yung lahat ng mga drivers dyan na... Lolo Buning, nagriba. Mga tukayo ni Buning. Ayan. So, Tito Al, sige mo na naman ang paulok. Mamaya, sa insay na naman kita mapaduman. Anyway, Parang naging... mapaparam na po ako sa pangalan po kan sa tuyong mga congressman. Si Congressman Saldi ko, Congressman Jill Bongalon, si Kong Pido Garbin. Ini po ang sa idong lingkod, Sally Constante Luces. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan, okay. Ako man po si Alarmario. Thank you. Picture kita dito. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.